Dalawa. Tatlo. Meron na yan. Good morning sa Dragon. Ayan. Bakit din yung cellphone ko? Ngayon siguro. Hello po sa ating 12 viewers. Good morning. Yan. Good morning po kay COB, kay Pinoy City Earth Vlog, and Sir Alvin. Ayan, mag-ano tayo ngayon? Maninigay naman tayo sa mga school. School lang din ba? Ilapit mo dito tayo. Yan. Yung stand. School supplies naman natin pamimigay ngayon. Wait lang. Balik it. Good morning po. Kasama po yung mga pagkailay daw. Grade 1. Ay, pila. Today's ang grade 1 natin. Dalawang writing. Malabo ang video nyo. Bakit naman? Isang eraser. Dalawa dyan sa'yo? Dalawang pencil. Isang glue. And then crayons. Tsaka, asan na yung grade 1 natin pagbilay? Wala? Ano tayo? Grade 1? Then, pad papers. Mahina po ang internet. Malabo kayo? Bakit ka wifi pa mo? Okay, brand out at mga tayo. Kaya na wala din yung kanila. Di sana na kayo dito pa. Kasi siguro yung pagkuhan sa may parang gano'n kaya ate yan. Grade 1. Ikaw ang dami pa dito. Kailan ba ang kenda? Walang gabi na beauty. Itim lang naman siya. Hindi ate ko. Shout out! Yan, welcome po sa 32,000 viewers. Good morning, good evening dyan sa ibang bansa. Ay, 32 pa. Malabo ang mata ko yata. Hello
Wow, from Hawaii. Efrem Paul Remigio. Remio. Hello, laging inaabangan ang vlog nyo. Ingat kayo palagi. From Jenny Tabalanza. Good morning po. Shoutout sa mga katrabaho ko. Hindi pa nakapasok. Attend meeting sa school. Buhay single parent na naman. From Sir Erwin Tapalia. Hello po, Ma'am Faye, Mama Faye. Hello po. Ilan kayo magkakapatid na babae at meron bang lalaki? 7 po kami, nag-iisa po ang aming lalaki. Lalaki. Good day to all. Keep safe, Team DFL. From EDRTV. Hindi maaninag ang mukha ni Miss Greta, sabi ni Sir Bernie. Bakit kasi dito lang nakatutok? Dito kasi kayo, oh, para naman makita yung mga mukha Hindi nyo. nga malabo nga daw. Kailangan mo nga, Pei. Baka saan? Sa pa? Baka naglalingkod yung wifi. Yung wifi mo na lang nga, kunin mo. Kung may load. Eh, ba't malabo? Mga yung load nila, walang load. Mahina ang MB. Yung load dyan, kung malabo. Hindi na mabagal po ko na sinila. Shout out my forever Gigi. Okay ka kay forever G mo. Hello po! Nagalaki yung tonal ni G. Narinig niya si Forever G. Forever G. Lako-lako niya. Magdabot siya kay ano, Mr. G. Sending love and support po. Makamsat from Hong Kong. Ayan. Thank you po. Lavender. Soho. Nanood kami kahapon tapos 23 days pa. May na talaga yung globe. Shout out. Shout out sa globe. Ba't pag sa internet naman yan, mabilis naman. Yan. Ito guys, yung pinapak namin para to sa mga estudyante sa ano, sa Sitio Dandong. Shout out po kay Ma'am Maricel Inocencio. Watching from Japan. Shout out naman po. Sir Johnny Cuaresma. Ayan. Shout out po sa iyo, Sir Johnny. Konnichiwa. Wow, thank you po. Lavender. Sir Lavender din. Kumain kayo ito. Lavender Soho. Soho ba? Sa corner. Sa corner. Thank you po sa sticker. Ilan ang may asawa? 2 na lang po, single. Ilan go eh. Bakit matamlay kayo? Walang Makaturturong. tawanan, lalo lang tawa ni Miss Greta. Kagigising lang po. Matuyat po. Nagkukulay po. Thank you po, Lavender. God bless. Mga busy. Nabasa ko. Marahit.
Happy na daw ba kayo? Hindi pa po. Nagkukulay. Nagkukulay sila kasi ano, tinapay lang daw sila, hindi ko sila naaga. Saan po ang place ninyo? Saan po kami? San Jose Occidental, Mindoro. Ayan. Alam ko saan ang page pang ayudahan. Pa-comment naman po kung malabo, hindi makita ang aking kagandahan. Malabo daw. Malabo rin yung paganda. Katalikod kasi. Uy, magpatalikod ka rin kasi din sa camera. Ay, usad mo kayo dito. Para ano. Dapat gilip na natin to. Ihilahin nyo dito, oh. Yan, shoutout po kay Sir Christopher Tolato from Alberta, Canada. Medyo malabo po. Pag malabo po, ano po, iset nyo lang po yung settings nyo sa 720 pixels. Yung settings po dyan sa taas, click nyo po yun. Tapos sa advanced, then piliin nyo po yung 720. Ang ganda-ganda ng pad paper, oh. Kaya medyo mahal eh. Wala kasing mura. Hindi namin naabutan Puro to. 33. Dati sa atin na parang Kamal- pag na tissue, alam mo yun yung parang ang daming kuret-kuret. Kamahal-mahal na ng mga school supplies Oh, eh. grabe, ang mahal. Duble. Laging bagsak yung mga grade 8. Kaya wala kami guys nabiling bag. Dapat sana may bag. Kaya lang dyan pa lang. Wala na talaga. Sa mga ano pala, Awan na bate. dapat ngayon may Yung handle pa handle. nga eh. Kaya lang 84. 11. 84? Kung Ang lahat isa. yung mabigyan natin. Kulat sila bigyan 13,000 ang mga. 11. Ganyan lang oh. Ano lang, envelope lang na may Bilog lang na handle. may handle. Kaya gusto ko na lang talaga. Oo, gitupit na namin kahapon. Sige. Awan na ba ating aruba na. Pero ito makapal naman to guys. Good quality naman siya. Hindi siya katulad ng kwan, yung manipis talaga. Dapat mga, ang mga sagot nyo dito. Perfect. Sayang. Sayang talaga. Zero din mo. Ari sa Good morning mga kapatid. Ingat kayo lagi watching from Dubai, UAE. Yan. Thank you so much po Ma'am Shirley Dukutin. Hello po kay Ma'am Florenda Quinto from Virginia, USA. More blessings to come. Thank you so much po. 5 to 6 yan, pad paper. Hello din po kay Sir JR Official Vlog. At kay Ma'am Cha. Hello po. Thank you so much po Ma'am Cha. Hello po. Good morning. Hello po, Ate Cha. At kay Ma'am Rowena Damaso. Ingat po dyan. Ingat kayo ni Sir Jane. Bullpen. Oh, ito naman guys is para sa grade 6. Mahirap po kasi yung pod namin dito. Vlog po kasi gamit namin dito. Tatlo? Naka-wifi po kami pero maliit na mga nabot po. Ay, yung mga babae. Lalaki ko. Same. Baka hinahangin na yung signal. Malakas kasi ang hangin. Na? Tigilan mo. Tanggal yung plastic. Dalawa. Hello po Ma'am Rolanda Peralta. Yung video po. Ayan, ano natin pala yung mga gustong mag-ano. Kasi meron pala kaming, dahil nga anniversary ng TMDFL, second year anniversary. Nanghingi kami ng ano, ng video greeting sa mga nakaka-chat namin. Yung iba kasi hindi namin sila nakakausap. Malinaw naman daw, sabi ni Ma'am Charito. Ni Ma'am Cha. Okay na to? Working on it now. Oh, thank you po. Antayin na lang po namin. Ay! Tama lang to, te? So, sa mga nag-send po ng video greetings, ayan, thank you so much. Yeah, mega love shoutout
DFL, always watching your vlog from Imus Cavite. Thank you so much po. Edit Costa from Cavite. Yung iba ayaw nila mag, nahiya daw sila. Oh, shoutout sa mga taga Bulacan, Ate Jane. Nahiya daw? Ba't ka na ba, En? Nahiya daw sila Nahiya daw sanay sila. sa camera. Okay lang yan, minsan lang naman. Yan, shout out po kay LV Ho, ano? Helia from Mindanao, Davao del Norte. Hello po. Ingat po dyan sa Davao. Hi JJ from Mama Faye. Hello po. Ako nga, bulol-bulol, siglang Okay lang yun, Tadya. Hindi naman halata yung pagkabulol eh. Good morning DFL ladies, keeps it always from Wesley 19 de la Cruz Aquino. Good morning din po. Yan, shout out po kay Ma'am Susan Jimenez from New York. Okay lang. Bulpin lang. Itrigat pa talaga yung ulo. Thank you, pag-akan ko ng Google. Thank you guys. Ito na ba si Miss? Itabi mo na lang ito. Hello, beautiful ladies, more blessings, God bless. From Lily de la Cruz. Yan, thank you so much po, Ma'am Lily. Nadaanan lang yun. Yan, shout out po, Toto Flores from Las Piñas. Hello po, Sir Toto Flores. Maingay masyado guys sa barangay. May 4 piece ang mga tribong mga. Wow, thank you po Ma'am Peralta sa Thank you festival. so much po, Yolanda. God bless you, Mark. Bisita pala tayo eh. Nagdag na kami sa Thankful talaga ako at naging part ako sa mga ganyan. First, ako din yun. First time ko, siguro din yun. Time ko din. Ang dami kong nasuportan pero sa inyo pa lang ako naka-experience ng ganun. Thank you mga langga. Wow. Thank you po, Ate Thank you po, Tia. Ate Cha. Welcome po. Marami pong kamag-anak at pinsan ang Mr. ko dyan sa San Jose. May palaisdaan. Tropang Sanjay. Baka pwede po namin ano pong laman ng palaisdaan nila. Baka pwede po namin lamasin. Pwedeng kamulan dyan. Guys, we're on our way to watch the Christmas tree at the White House. I hope you guys could come from Virginia to Washington DC. Is only 30 minutes. Love you. Sana po, Florence din kami. King po. Nanonood ng Nag-ringer. Nabibat niya tayo dito. Doon may tugtog sa labas. Bila may tugtog. Paro-paro di. Sa pagkayan kita. Hindi pa pinaka. Shout out po sa ano. Taga-Barangay. Kapre. Sana yung mga karton na walang na. Yan, shout out po sa family Ladja from Taguig City. Yan, hello po sa family Ladja. Hello po, ingat po dyan sa Taguig. Napakaganda niyo po lahat, DFL girl. Shout out po sa inyo. Yan, thank you so much. Thank you po. Brian Butterfly. Malabo na. Sir, malabo na talaga ang paningin mo, sir. Baka blurred lang. Parang blurred. Oy, may nagbigay ko ng Wow, thank you so much po, Ate Charito. Thank you, Ate Tia. May pandagdag na tayo sa ayuda. May pang ano po kami, pamasahing pang Bagyo. Sa te? Pang ayuda na. Sa te. Ang
Ang linaw dito, oh. Malinaw doon ka ate siya. Ayan. Hindi naman pala malabo. Malabo lang yung paningin siguro nila. Ba't sa akin malabo din? Blurred yung mukha. Hello po sa ating 62 viewers. Good morning and good evening po sa inyo lahat. Gawa mo na yung bakod nun, te. You're welcome po, Ernie Laja. Bad. Picture mo to, isend mo kay ate. Mag-expect sila naman. Paro-paro-yi. Ba't to walang kuwan? Yan. Ba't yung glow hindi niya ginalagay? Saka lang ata yun. Sa hindi. Malabo din dito. Butal nag. Watching from Vienna, Austria. Yan. Hello po kay Ma'am Preciosa Manaloto from Vienna, Austria. Ano po siguro kasi sa internet. Mahina. Anong Tiligaya, magkaway ka naman? Kabalanggot ka man na, hindi na makikita to. Napasangag natin book. Hindi ka magkaway, nakita ka na nga nila. Uy. O, di yan, oo. Hello po. Good morning. Parang may takas ka. So, may pang, alam na? Ante, lagyan natin po. Ano natin yung ay? Ayun, kasi nanay ay. Nag-loading pa sa akin. Kunin mo lang kasi doon yung isang mga wifi. Parehas lang dahil. Mas maralaki pa yung kanila, kalulog lang yun. Yung Peter Gig pa lang. Ito kong lagyan. 20 pa lang to. Ayun, kay ate meron pa doon. Ayun. Paper, ano? Oh, isa-isa. Dapat ano yan? Dapat 31. 5 to 6. Wait lang guys ha, sa malaan mo. Yung iba kasi medyo choppy daw. Ayan. Wait lang po ah. Iusin natin ang ating signal. Nalilipad siguro ang ating signal. Tama? Wait, ate, sakto. 31. Next. 4. Lagay na to sa bag. Tatlo. Tapos dalawang papel. Dalawang papel, dalawang ballpen. Tatlo tayo.
beautiful dragon fruit ladies doing beautiful things from Rowena and Jay Damaso. Hello po Sir Nathan, medyo choppy. Ayan. So, bantay po. Medyo malabo dahil siguro sa wifi pero kita naman po ang kagandahan ni Gigi. Thank you po. Sabi ni Forever G. Ano kasi daw yung Forever G? Forever Gigi? Kung maganda po ang bunga, for sure, maganda rin po ang puno. Shout out po, Auntie Ligaya. Oh, ang Siligaya. Thank you po. Sabi ni Brent Court Flores. Saan? Shout out po sa 73,000 viewers. Ayan. Good morning and good evening sa mga taga-ibang bansa. Paano mo yan may connect dito sa isa? Hello DFL. Ladies watching from Canada. Gutin niyo ako na inyo para Di ba naka-on ko? Yun mo muna yan dyan. Maubaan sa ikon ko ha. Yung lawanek. Baka makulo yung sardin. Ayan, malinaw na. On page 6, sabi sa'yo eh. Grade 4. Sa panla, kamera. Dahil malayo kasi. Kasi sa mag-vlog yan. Good day, Team DFL. Continue good deeds and will bring you more success. Kami mga viewers ay napapasaya ninyo. Ayan. Thank you po, Ma'am Lorna. Comment po kayo kung malinaw na po. Alas na to. Lilo na nga dito. Yung pa-auto, ano kasi yan? Kasi Ilan dapat ko tayo sa grade 4? Ano? Grade 4, 16. Ay, sige. 1, 2, 3, Bugtong rating nga. Ano yan? 9. Sino yung isa? Plus na itong sa akin. Laro yung ballpen. Okay, ay. Okay? Ngayon? 11. Naku, bapang babae. 9 lima. Hindi na yan. 216. Ay, ano na yun? Ano? Tama? malinaw na kita ng ang kagandahan ng Antiligaya. 15 lang man. Thank you ko rin daw ah. Ito po oh. Ayun o, 14. Ito sa akin na bilang mo na? 14. 15. 16. Tama? Hindi ko naniniwala sa Antiligaya. 16. Ito, dalawa na sa grade. Okay na to ang grade ko. Ito, dalawa na. Isa lang po. Ito yun. Tig-isa na lang. Pati pambura. Itong pantasa, itong blue. Dalawang writing, isang papel, isang crayon, isang Hello po Ate Greta. Good morning mga ka-DFL. Hi Antiligaya from Rat Louie Nulog Dagas. Ilang writing ito ba? Hello po Mrs. Full Report. Good morning. Tapos, isang crayon, isang pantasa. Yung lapis na hindi na. Yung school supplies po pala ay donation po yan ni Ma'am Regina from Canada. Thank you so much po Ma'am Regina. Thank you so much. Thank you po, Ma'am Blessing Regina. para sa mga bata ang katutubo. Pero may idadagdag po kami yung galing po kay Mr. and Mrs. Collado. Yung
Laruan para sa mga bata. Yan, ito oh. Mga toys, pero hindi lahat naman mabibigyan. Ito ay galing kay Mrs. and Mr. Culiado. First try lang, te. Parang balik ba yun? Pag CA ba Canada o California? California. CA. Sabi ko Canada. Ang California kali yata. Baka LA. Yan. CA lang. California. CA. Ano yung CA? Ano ka yung LA? Los Angeles. LA Los Angeles. Kala Hindi ko. yung CA kung Canada o California. California. Kasi ang exit ng California, Cali. Pag Canada, CA. Pinag-sa ilang Meron pang kahon doon. Di ba Billy, CA Cali, California? Ha? Pag CA, CA is California. Ah, Abbreviation sa California. from California po pala yun. Hindi Canada. Eh, yung MT. Ha? MT. Inte? MT, Hindi nyo alam? Montana, Ha? Montana ata. Montano? Monte Claro. It could be mountain. It could be Montana. Ilang Montana? Ay, isa nakatalikod ko naman. Ilan to, te? Hindi, ilang ko. Kala ko dragon ko. Dragon dahil pala. Pag-ibay mo rin yung kulay yan, madam. Ito yung ibang notebook, oh. Ay, ano ko yan na lang. Meron pang box doon. Ang box mo. So, walang pagkasa. Ay, walang pambura. Hello po sa ating 70 viewers. Matulog na ba kayo? Ah? Sa papatong yan. May pambura din? Oo, meron. Sa papatong yan sa loob. Yung sa balibayan mo. Kain po tayo ng hilaw na mani. Pangpataloy na ba mag-abot tayo? Baka magtalab. Magtalab ba kaya yan? Pag matanda na yung magtalab. Oo, baka hindi na magpunat na rin siguro. Baka pang bata lang yan. Yung mas nagugustuhan ko na nga yung hilaw yan. Na ano kasi, malasa. May sabi ko na ang dalawa. Sino? Dalaga? Ana? Kaya na kung lang si Ma'am Ana? Kaya tiala ko nga ito na ano, nung nagpon kami dati sa kanila, nagpunta. Yung bata ko, yung nakain niya. Ang ginakain ko na nung bata, sugo. Nalaga. Ay. Pero yung hilaw, kaya tiala ko I-ano mo yung crayon kasi baka nagpatong-patong yan eh, mapali. Ay, nag-ikaw yung pala yun. Ano naman nangalak ko? Sira din to, oh. By the way, guys, I recruited my sister who's working in KSA and also my friend here in USA. Please shout out to my sister Mirasol Legaspi and Richard Hebert. They are your new Tayo man sir. subscribers. Yan. Shout out po kay Ma'am Mirasol Legaspi and Sir Richard Ay, kala ko mali. Hebert. Hindi, wala yun. Thank you so much po, Sir kay Ma'am Ano na Lorna naman ba kayo eh? Singit mo na lang. sa pagpapasubscribe. Lahat yan wala? Oo. Lahat wala. Grade 3 lang, di ba? Nandun na yung grade 4. Hindi ka magdami na hit lang, magwala ka. Dito mo na
ng mga papel. Kaway kanti pa sa'yo, kararating lang eh. Hindi kayo ito pa Good po yung ano, Vicky. Hi, good morning. Good evening na. Calm down. Bigat pa yun na. Sana mag-awaway ay. Good na. Ne? Hindi mo na magpura sa mga. Nakakonsa ka namin ng gano'n. Malate. Tatayo ah. Na. Pag-iba yun yung kulay ng notebook. Parang grade 3. Parang nagmukmuk mo. Yan, grade 3. May nagsabunan Yung dyan. Paras mo tayo mabang buo. Sama na kami ng sige. Grade 2 na. Wala lang tray. Ano? Ang papel. Ilan na isa yung grade 3? mo na. 22 dapat. April. Hello po, Sir. 22. Sana kayo. Shout out po kay Sir Ariel Lee, kay Sir Nela Natalia. Yung verso na nga. Tingnan mo nga. Ay, Madonna. Hello, Aisa. Hello, mga auntie. From Mama Play. Pero po. 19? 19 man daw. Kaya wala ka dyan nagawa. Ito, kaya di pa siya? 3? Libre to. Kurang isa? Ay, di wala mo na yung lalo. Ito yung birutas ko. Paas mo yung Ano dapat yan? 132. 19. Kurang isa. Walang ano to, eraser. Ayan o. Isa? Ay, ano, pagkasa. Tik-tik ko eh. Parang may makita ko pang Ayan. Let's go. Ayan, ako kayo lang. Pagkati mo na ito. Tik ko lang. Ang sipag niyo po, Oh, DFLT, but good heart always sa mga katutubo ko na mahirap ang buhay. Kung palayan po kayo ng Panginoon, silag po kayo DFLT. Thank you po, Sir Grant. Kurt Lawrence. Ayan, belated happy birthday po kay Sir Ralph Galvez. At advance happy birthday po sa kanyang papa na si Sir Rafi Galvez. Advance happy birthday po, Sir Rafi. Enjoy your day po. happy birthday! Itong ano guys, ito dalog yung, ayun yung last na ano, nilagyan namin ng Philip Goods to, ano, ng bagyong paeng. Babalik tayo doon. Baliktad mo na. Computer. Da, may kumbura da. Hindi ka lang. Ikon mo doon, tayo. Dito mo kasi ilagay ang tiyo, yung pan. Hindi naghahato. And shout out nga pala kay Sir Anonymous subscriber, kay Sir Gayem Roha, kay Tatay. Ano itong buhay? Hindi, yun. Yung konti, oh. Bakit hindi nakataliko? Ha? Ito yung nakaharap ko.
Ang dami naman nito. Sa'yo pa ang glue ate. Dalawa. Glo? Ikulay mo yung number 3. Ay, grade 3. Ito po. Ako walang mga ano yan ha. Kasama. Mura. Double check mo lang. Sige, ano yan. 24 yung grade 2. Mga ano sila, mga seryoso magbalot. Balot, balot. Balot. Parang Balot. karami ng lalo. Seryoso sila magbalot. Then, wala na yung kanya. Tama, ang ganda-ganda ng papel ngayon, oh. Samantalang sa atin. Gusto ko. Makita mo talaga yung mga buris ko. Manipis pa. Kaya nga yung... Kaya sobrang mahal na yung... Alam niyo, mahal lang supplies ngayon, guys. Sarap sulatan. Saka yung mahaba. Sulatan mo ng buong pangalan. Kaya mahirap din talaga mag-aaral. Hindi ka nag-aaral ng mabuti eh. Back to back. Hindi na po ako mag-iingat. So, try ko din yan. Yung mga ano. Maricel. Ay, Hindi na po ako mag-iingay. hindi na po ako magdadaldal. Akin na ang pen. Tuloy yung ano. Busy sila. May grade 3 dito, te. Parang kakunti man ang mga nandyan, de. Ha? Paano Nakapundot na. nakaganon na sila? Anong sityo yung nandyan? Ay, mo? Mamaya. Halo-halo man ata yan. Ano ba yan, te? Mga kwan? Mamayan lang yan. Bago mamaya hapon yung mga... Patag? Kung pa ako, pang grade 3. Ito yung pang 21. Ilan ang kulang ng grade 3? 20 po. Rating din. 22? Tama ba 22 yan? Dapat? Ayun na, yun. Yung walang puder. Walang ingkala sa grade 2. Ganito rin na. Ayaw to grade Ano ng grade 2? 2. Pero na, grade 2 na. Buti mo yung lapis mo. Ano ba din sa grade 3? Lapis na. Meron din. Okay. Saan tayo ba yan? Hindi. Ilan dapat ang ano tayo grade 2? Naulawang. Kasi nga. Ulewan, patanan. Pag nagkulang tayo. Ilan dapat to? Grade 2? Good morning mga ka-girl. Good morning din po 24. Sir Joshua Madaya. 24 na to ah. Tama na. Sakto na yung 24. Ba't may surprise? Dalawa lang yung notebook ng grade 3 ay na. Grade 1 na to. Sa grade 3 isa.
Papasyal daw tayo sila ano. Sila Pwede na Supang. ilagay niya. Grade 1. 3, 4, 5, 6. Tama na itong grade 3, 22. Okay na ito. Ay, pinasok niyo na doon? Hindi ko picture na. Na? Maragay na sa back. Anong pagbagyan? Ito anong grade to? 1. Wala lang grade 2 dyan, ante? Nagkulang? Wala ko may ginabago. Grade na ito. Oo, grade 1. Ano pati ako binibag? Ang sakyan natin. Seryoso, hanggang tayo eh, balas ang pipilitin din niya. Pero hindi ko wala. Dala lang mo lang siya. Ano to ko? Hirap na tayo sa barangay. Marami na yung kayo. Kilinyo. Kay Kagawad. Onya. Dalawang chariot ng ano? Ay sa barangay na yun. Yung dati na yung nagkakaroon. Wow. Ilan to grade 1? Luluto din pala kami guys ng ano, ng pansit. Ano pa kain tayo ng walang... Wala ang kamatayan. kamatayan pansit. Favorite ko sige ng katutubo. Pabili ka na ng ano, grade 1. Kahit ilang talyasi pa. Pansit. Gusto niyo. Ito, kuha na ano. Bulo. Yung bagay bigat. Dalawa. Kabagay. Ay! Paano kulang ng glue guys? Tingnan ko. May nadubli-dubli na. Nanadoling na yung dalawa. Kulang ng glue? Ay, Shout out po kay Sir Rolando Segundo. Oo, kulang ka talaga yan. Kulang pala yung damit ko. Hina na eh. Kasi dinagdag ko yung Good morning bunso mo kapagod ng Team DF. Seryoso ang mga mukha. Hindi pa naman tayo. Gutom lang po. Hello tatay. Hello, Tay! Kamusta ang buhay-buhay? Parang iba itong ano. Hindi niya pa nasa. Pagtutok mo rin naman. Traban na. Tulog mo. Ten to. Hindi, uli natin yung kinder. Gilihan natin ang ulam. Ito ang wala. Pagkakilo na eh. Ilan tong grade 1, te? Lalo sa ilagi eh, nahilok paggabi nung natapos sa tao. Grade 1, 20. 13 pa lang to. 14, 15. Sa kulang ka lang nila. Yan mo na. Ilista mo yung kulang. Grade 1A. Grade 1A. Talino. Pero parang bulpit ko. Itong kulang. Ito, may hawak ko din kanina. Kunin pa siya. Ang mali na yung Eh, isang kulang. Itong kulang to ng glow. Kulay yung ulam. Ang sarap maging auntie si Auntie Ligaya at Auntie Casey. Masarap daw kayo maging auntie. Bakit masarap? Ingat ko kayo dyan. Kitang mga Ayaw po. kuha natin ko. Mababait po kasi ang mga yan. Bait ko. Sa'yo, ba't isang tapis mo lang? Dalawa. Kaysa, Wala kang glow. parang mga nanay na namin yan. 16 ba kayo? 16. Nawan ko pa nito. Good morning Team DF and KP and I from Yanda Tabla. Good morning din po. Isuusin mo yung video. Ano po yung kung
Dapat ko lang ano ko lang kanta eh? Ulang na, ula. Baka may messenger ko kayo, Manhilda. Bigay pa sa kami ng video bookings. Shout out kay Ate Kusang. Si Juan at ang mga animal. 16 lang tong grade 1. Saan kasi nang Ikaw ba yung ang langit ay mabakada. Alam mo, yun ang mabakada na. Ang plastic jet. bitin mo nga? Iyak pag walang hindi bigyan. 17. 20. Wala lang tatlo. Tama na yung 20. Hindi, tatlong ano to. Tatlong glow. Isulat mo nga. Ay, ano mo. Ay, yung bitin mo lang. Tatlong glow ko na. Tatlong glow sa grade 1. Grade 1. Kulang talaga kasi hindi ko madamputan. Dito sa kindergarten. Kulang na din kung 18 kasi 18. Ilan yun? May 21? 21 na. Nakita mo na yung manipante? Ay, coloring book tong ina Imatay lang sako kayo. Ha? Coloring Ha? book. Imatay lang sako. Isang, di ba, mahilit kalati yung isa noon bago yung isang buba. Ayun lang namin. Yung kabala mo ay? Wala pa. Buti pa kita routine. Tawagin nyo ice cream. Libre ko pa kayo. Ice cream! Napagka kami dito. Yun na yun. Gusto nyo ba ng ice cream, guys? Siyempre. Siyempre! Nag-order ka nga ng ice cream. Lang. Ano, gusto po namin is yung isang tube para isang barangay. Ilan dapat ito? Sa ano? 18 yan. 18 na. Ilan yung kulang ng ano? 18, 19, 21 na blue. Tama man itong 18 na ano. Sobra yung pantasa. yung walang ganito. Baka may hindi na. Ah, Hindi kulang na lang lang yung yan. ice cream na yun. Tayo kulang yung tapes. Ay, sakto pala. Meron din nalagyan ng eraser Kaya dyan. yung ice cream na sa tinapay? 15. Large to 10 ka. O, bakit may 12 yung kinder. O kasama Chinik yun. ulat yun. Baka may hindi na naman. Mag-order tayo guys ng ice cream pang merienda ng DFL. 13, 14, Gusto niyo ba ng ice cream, guys? May isa dyan. Oo, ay na. Kasi yung dalawang senior, di kasama. Opo. Gusto pala eh. Pati ito sobra dyan. Oo, Meron dyan. Sigurado ko yan. May nagkapiling-piling doon sa laman. Ice drop yun ah. Maganda na ito. Ha? 18. Tama. May sobrang isa. Kulang pa ng ano yan. Tig-isang notebook. Okay na to? May sobrang isa. Kasi ito sa Ay, isang... mali yung nagbilang. Papuntay mo dito pa sa loob. Mali yung nagbilang. Sama yung card. Wow! Buhati niya yung kanya, yung isang tubo niya. Kaya ito lagay sa box. Puntahan ka sa gilid. Dali! Dali, may sidecar yun. Puro ka kayo dyan, oh. Ito walang... Nakangigay. Ito walang... Ah, lalagyan ka, Jay. Isinap mo talaga. Walang sakit. Peng! Iyan naman na yung ano, yung... Supot tayo dito. Bilhin nyo ng gabay, Bilhin na? Ilisan nyo na eh. Ano lang naman eh, kung... Tatlo lang glow, tapos... Tatlong glow. May magmayroon pa, oh.
Ilan yan? 18? 21? 18? Sa mga tayo. Wala daw silang pasok sa Rubista, diba? Oo. Wala daw silang pasok. Ano ba tayo? Hindi tayo nang pwede ng biyernes. Hi Ate Joanne, sana ate na lang kita. From Brent Kurt Flores. Pwede naman. Dahil, may pindot na ako. Ba't nag-comment siya dito? Hindi, chinat ko kasi lang. Dumi ng aking ano. Ay, hindi. Ha? May pasok mo silang. Ay, wala rin silang pasok. Holiday nga pala. Sa Webes? Pero bukas may pasok. Sinabi ko kasi sa Hindi kanya bukas talaga, na lang. Friday. Kaya lang sabi ko sa Friday, mayroon pala tayong gagawin. Di bukas na natin ito ibigay. Bukas ko lang. Then ito guys, pag-ibigay din natin sa mga bata. Hi guys! Guys, nandito na ang pinakamatawag Dito na si dito. Pinocchio. Ah, Dito na si Pinocchio. Ano ba ito? Ay, dito yan. Check nyo nga yung ano, yung... Sorry. Saan ang lagayan niya? Saan na yung nabuksan? ngayon kam. Ay, hindi nagapon na ito. Ulo nila. At hindi pinakabarabang. Ay, pang gold. Ako na kukawa to. Oo, bibigay mo lang. Ate ko. Ate Ani, ay mo yung pangalan. Mga lamati lang. Dami na kong laman din. Kaya ito lagay sa loob. Ayan guys, oh, ang dami naming toys. Ito po is galing kay Ma'am Cathy at kay Sir Romy Culiado. Thank you so much po. Pamalo. Necklace colors. Doon ba tayo magbunta o ano? Dito ba? Dito na eh. Gawa na lang natin dito. Pagtaas pa nata. Ah, may kuryente oh. Ba't nawala Ano yung galaw? Baka natanggal yung ano. Oo, natatanggal. Oh, Ah, natanggal. Nadikdik. ito yung lamisa. Pasensya na guys, at kami magulo. Okay na. Bigyan mo ng tubig. Ay, kaya pala sabi ko ganyan. Ba't ganyan lang yan? Hindi naman magaling-galo. Parang isang man. Sapon. Water gun. Ah, oo. Kaya naman. Sige. Ewan, Ah, kalayo. ayoko yan. Masyadong malakas yan ay. Ngayon magandang pa games. Oh, basa. Hindi na ako. Siya lang man yata yan. Sure, magsayaw ka na naman. Sila eh. Ay, sila. Gusto mo ikaw? Patay ba? Buhay ba dyan? Mga siksi. Ang pinagdikit ka dyan sa ano, nagputi na yung ano mo. Ako din oh. Ano, okay na? Ayun lang ba yung bibilhin, te? 21, naglo? Saka notebook, 18 na notebook. Pad? Ay, pad, kon? Sino kasama niya napunta? Well, andun ako si Pe. Nagabili pa yata ng ice cream. Notebook mo lang notebook. Ano yun?
Ni-raping na lang. Tara, tingnan natin Gina. Kay Gina, siya rin lang bigyan natin. Kay Marlon. Ayan, pasensya na guys sa sa ating signal. Paputol-putol. Medyo problema ang ating signal. Good morning din po, Ma'am Senica Mondreal. Hello po, Ma'am Marley's Kitchen. Hello po, Hello Mana. po. Anong oras ba bukas? Maga. Lagi ko share ang vlog nyo kasi super babait ninyo sa mga katutubo. From Hilda Tabud. Yan. Thank you so much po, Ma'am Hilda. Wow! Wow, thank you. Hi, I love what you're doing. God bless. From Lisa. Yan, nagtulo na. Ma'am Lisa from Spain. Ano ito? Saipan? Ice cream po. Alam ko Spain. Thank you po. Ice cream para sa malamig na panahon. Thank you po sa ice cream. Fan ako ng DFL simula pa. Vlog 1 ni Aiza. Hilda Valo Gabino ang messenger ko. Shout out kay Mr. Dreamboy 66. Mga ka-dragon, please don't skip ads. Din man kayo sa ako. Duling kayo mag mababait talaga yan kasi ayin sila. Mababait din po parents nila. Thank you po, Sir Alvin. Baba ko kaya? Yan para kita lahat. Kita kayong kumain. Andun pa daw? Hello po kay Venus Rose. Anya ti ararami din yung ading ko. Nga DFL from Nestor Villoria. Yan, nagpapak po kami ng aming ayun guys, ang aming napak. Ayun, ang dami. Sa mga bagong dating diyan. Nagpak po kami ng mga school supplies. Para po sa mga estudyante sa Sitio Danlog. Ayan. Makapaapal matameryandayo, team DFL. Dirty ice cream po. Hello mga ka-dragon. Fruit ladies, pa-shout out po ulit kay Cheryl Policarpio ng Santa Maria, Bulacan. Ayan. Shout out po, Sir Ma'am Cheryl. Hello po kay Donato Afloro. Ayan, hello po sa 88,000 viewers. Ayan, Mr. Dreamboy. Hello, Ma'am Greta. Huh? Malamig pa rin ba? Pahingi nga ako, boy. Laka, ice cream, si Papa. Kadiri naman yung sa kamay mo. Sa'yo yan! Akin itong naman lang. Magtulo lang eh. Akin yan! Hindi na reserve ko nga.
Tulo na sa kamay niya. Pagkaano sa akin. May pa rin dirty ice. Buntis na daw ba si Aisa? Ha? Guys, ice cream. Hindi mo na doon eh. Gasuog mo. Pwede ka ba? Ha? Pagpapagagat. Ganon? Hello po, Sir Ed Lopez. Kamusta po kayo? Hello po, Manong Ed. Nakat niyo ba to? Sir Ed Lopez, mayroon po kami i-PM sa inyo mamaya. Kung willing po kayo. Love, yung ice cream mo, nagtunaw na. Nagalas mo, raman na. Pinapay. Hindi yung pinapay parang ano. May pa lang sa apa kasi. Kulitan mo doon. Palitan mo daw, Pen. Hindi pa yun. Kay Papa, hindi ko pa binigay. Apa to? Baka doon ka nagbili kay Kwan. Dalawang naman niya. Kay... Pares mo sila. Kay Kwan. May kalong doon yan. Saan? Yung isa doon malapit sa 7. Pacific Show. Ay, Tanong po ba ka? Taga-sampa sila. nag-ano na oras din sila. Alam nga naman ilagay po. Yung isa o nagtulo na. Shout out po kay Mr. Dreamboy. Ante, kunin mo na yun. Oh, pinagmandang si Papa. Makikita kami. Mga DFL, kailan naman kayo punta ulit ng dagat? From Donato Afloro. Thank you po, Ma'am Cheryl Policarpio. Ate tayo, te. Gusto mo ba? Ayan, sa mga bagong viewers natin dyan. Meron kasi kaming, dahil nga po nalalapit ang aming second anniversary sa December 10. So, nanghingi kami ng mga video greetings sa mga nakakausap namin mga solid subscribers. Yung iba, hindi namin sila nakakausap. Hindi namin alam kung paano sila kontakin. Kaya sana huwag kayong magugulat sa mga sa mga ano ba tawag dito? Bakit sila wala? Eh kasi sila po talaga yung nakakausap namin. Yung iba kasi hindi namin makausap sa messenger. Yun lang yung way para sila ay makausap. Pagkapot hindi tumuti ako. Bakit daw hindi nakikita si Dana? Busy po sa school. Full day po ang pasok niya. Monday to Friday. Huwag ka na pa mong kasama. Panikindot ka dyan eh. Lumisak lang maruto. May sakit, guys. May sakit ka na naman? Ang sakit na. Yung kindat. Sakit sa bulsa. Mata. Sakit niya sa kindat. Pasmado kasi yung... Kahit nagsulog na hindatan ko. Sabi ko. Yung minsan ko talaga nakita yung saan tinatutulog eh. Kahit natutulog yung sabon ko. Oh, wala din yung pampantina. Hindi ko nakita yung kagabi ata. Yung gabi na nag-ano pa ako. Ano ba yung ginagawa nila din? Hindi ako nang-content na pinunta ko sila. Kala mo nag-ano na, nag-ulit ka? Oo. Nahilo ako kagabi, nung pagkatapos ko. Nahilo ako dun sa kawayan.
Nagadumo nga ko. Hindi na kukunin ko, te. Ba't kasi di mo utusan siyang kasari magbakod? Sabi ko, Ikaw ang nagbakod. pakulan niya ng kahoy. Nandun sa bukid. Madalang mo mag-uwi kung mag-uwi. Gabi na yun. Ang asawa ko. Tapos ang lahat. Ayan, Happy New Year po. Alvin, Sir Alvin. Happy New Year! Happy na New Year. Malapit na naman ang New Year. Wala pa rin biyanan. Si Gigi. Sabi nga malamig ng panahon, wala pa rin kayakap. Kaya nga. Andiyan naman si Mr. Forever G. Andiyan naman si... Sa umaga na din napatay dito. Tayo saan ka magpunta? Ha? Baka ilipat mo naman sa akin si Kuan. Hindi. Totoo. Oy. Pero hindi ko masabihin kung sino. Forever G. Oh. 9, gano'n. Ayan guys, bali inaantay lang namin yung karagdagan pa ng aming ibabalutin. Sino nagbili? Ay, wala ko. Andiyan pa sa'yo, guys. Ikaw na magbili. Daw. Bibitin ko nga. Ikon mo na, oh. Hindi na kami magbili. Tara. 21 na glow. Diyan, Kanti Gina. Doon na lang tayo yan. Try. Out mo na to. Okay na, okay na. Tara, bili kami muna. Baba na. Magpapan pa tayo sa wow. Kadaming. Oh, reveal mo na ano bang nangyari sa yung pregnancy test. Guys, yung niya, naging 3 ang line. Hindi, ibig sabihin kambal. Pag-triple yung anak, naging 3 yung guhit. Hindi pa, malabo pa kasi yun. Pag malabo po guys yung yung kanyang ng Hindi, red, masyado siyang positive na ba yun? nagkuhan. Maraming alagaan. Maraming alagaan sa Sibilia. Play. Masyado siyang maaga nag-ano, PT. bilhin? Kasi maaga ilang Ilang araw pa lang siyang kuhan. 21 na glow, te. Yan ang bili. Yan ang 21 na glow. Tapos 18 na writing pad, te. ilang taon na ba si Ate Gigi? 31. 31 years old na po si Gigi. 31 going to 40. Ang malaga hindi halata. Shout out sa YouTube channel ni Mr. Dreamboy. May mga puto yung mga talo. Gusto mo ka? Tuwan mo eh. Ay, may bunga pa po. Okay na, magbili kami. Alam mo na dyan, bilhin. Eh, 18 ba na notebook yan? Shout out Miss Gigi and Forever G. Si Melvin Ramos pala siya. Kung walang notebook, Jay, si Melvin Ramos pala siya. Friend mo ba siya? Ay, si-search na yan. Melvin Ramos, ano ba yung Facebook account mo? I-search ka namin now na. Oh, Ilang search taon mo ka na. na? Meron ka bang resume? Barangay Lira? No, 18. Kung walang notebook, ay kung walang notebook, yung papel na lang. Papel na lang. Hindi. Ay, grade 1 yun. Yung grade 1. Pag walang notebook, ay walang paan, ganun eh. 18. Hindi, kung isa lang yung papel kasi. Di ba notebook lang Si tama Gigi din kasi, nag-tip. Hindi ko tuloy malunok. Kapag walang notebook, kami. Sabi ko, Nagtuta ka pa din alam mo sa'yo. false positive ba? Hindi pa, ano? Positive na yan, Aisa. Abangan nyo ulit after 1 week, guys. Abangan nyo yung pregnancy ni Pine. Abangan nyo sa YouTube channel nila. Sabi ko, kung kamukha ni Peng, di ko kargahin. Kung kamukha ako, di ba, guys, maganda. Di ba? Baka paglihan mo si Peng, ha? Hindi, ang piligayang paghihiyan ko. Para walang ngipin na, hanggang paglakay. Karkaron, ah. Magkano yan isa? 15. Ha? Kamal na rin. Kala ko 5 lang.
Nagano ka na lang sana, nagdala ka ng mga baso. 10 yung ice cream. 5 yung tinapay. Hindi masarap yung tinapay. Parang Hindi Parang bago. ano? Hindi bago yung tinapay. Hindi bago. Malakbo. Dirty ice cream nga ron. Pagkamukha ni Greta, matik na. Ako ang ina. Hello mga ading, batiin ko po ang aking mister na si Ka-Ed. Ka-Ed po, ang aming PD3 ng lokal ng Stockholm, Sweden. Hello po Ka-Ed. Shout out po sa mga taga-lokal ng Stockholm, Okay, Sweden. sarado. Makapag-guide ko ng radio. After 50 takes. Thank you so much po, Ma'am Peralta. Ninang DJ na G, maghanda ka. Umay ko man aramin ni Jo. Aramon? Ligawan. Aramon ba yun? May sawa na po yun. Yun ang subukan. Masisira ang buhay mo. Masisira ang iyong buhay. Wala din nalak din. Oo, isang oras na tayo. So, ayan guys, thank you so much po sa mga naki-join sa aming live ngayon. Ayan, abangan nyo po bukas ang aming pagpupunta sa Sitio Dandog para ibigay po ang kanilang school supplies. Meron pala tayong ano dyan, ice cream din, isang tube. Kaya po ang paano kung bye-bye! Thank you so Thank you much! so much po sa lahat ng nakijoin sa aming live. Mag-iingat po kayo palagi. We love you. Bye-bye nante. Thank you Bye-bye po. po. Ingat po kayo dyan, mga guys. Mga guys. Mga sponsor. Lalo na si... Ay, wait lang, Ma'am Charlie. Nag-message po ako sa inyo sa Messenger, sa Facebook po. Bye pa. Bye-bye. Thank you so much. Ito lang stop. I-X mo lang.